na protemoccus o plema sa bibig at matinding paghinga at mabilis na tibok ng puso. Pag-ubo sa gabi ay maaari ding maging tanda ng cancer sa baga, lalo na kung sinasamahan pa ito ng hemoptysis o pag-ubo ng dugo. Ang pag-ubo sa gabi ay maaaring mangyari lamang habang nakahiga ka o habang nakaupo ka, at maaaring sinamahan ito ng paggawa ng plema, pagbahin, paghinga o mga gastric na nilalaman na gumagalaw pa itaas ng bibig. Sa ilang mga kaso, ang pag-ubo sa gabi ay maaaring maging isang tanda ng isang nakakamatay na kondisyon tulad ng congestive heart failure, pulmonary edema o isang matinding impeksyon sa paghinga. Kung ikaw ang isang taong kasama mo ay mayroong ubo sa gabi na sinasamahan pa ng mga seryosong sintomas tulad ng sakit sa dibdib, isang mataas na lagdat na mas mataas sa 101 degree Fahrenheit o matinding mga problema sa paghinga, humingi ng agarang pangangalagang medikal. Ang pag-ubo sa gabi maaaring samahan ng iba pang mga sintomas na nag-iiba depende sa pinag-uugatang sakit, karamdaman o kondisyon. Ang mga sintomas na madalas na nakakaapekto sa respiratory tract ay maaaring kasangkot ng iba pang mga sistem ng katawan. Ang pag-ubo sa gabi ay maaaring samahan ng iba pang mga sintomas na nakakaapekto sa respiratory system, kabilang ang pag-ubo ng dugo, hemoptysis, pag-ubo ng malinaw, dilaw, light brown o berde na plema, hirap sa paghinga, mabilis na paghinga o tachypnea o iksi ng paghinga, masakit ang lalamunan, baradong ilong o hirap sa paghinga, wheezing, sumisipol na tunog na mula sa paghinga. Ang pag-ubo sa gabi ay maaaring kasama ng mga sintomas na nauugnay sa iba pang mga sistem ng katawan, kabilang ang belching o burping, pagtighay, nasusunog na pakiramdam sa dibdib o lalamunan mula sa acid reflux, sakit sa dibdib o presyon, lagnat at panginginig. Mga sintomas tulad ng trangkaso, pagkapagod, lagnat, sakit sa lalamunan, sakit ng ulo at ubo. Heartburn, paos na boses, hindi pagkatunaw ng pagkain, pawis sa gabi, tumutulo ang postnasal o ilong. Malubhang sintomas na maaaring magpahiwatig ng isang nakakamatay na kondisyon. Sa ilang mga kaso, ang pag-ubo sa gabi ay maaaring isang sintomas ng isang nakakamatay na kondisyon na dapat agad na masuri sa isang emergency setting, humingi ng agarang pangangalagang medikal. Kung ikaw ang isang taong kasama mo ay mayroon ng alinman sa mga sintomas na nagbabanta sa buhay, kasama ang sakit sa dibdib, higpit ng dibdib, presyon sa dibdib, palpitations, mataas na lagnat na mas mataas sa 101 degree Fahrenheit. Mga problema sa paghinga o paghinga tulad ng iksi ng paghinga, nahihirapan sa paghinga, hindi makahinga o pagkasakal. Ang pag-ubo sa gabi ay isang malakas na pagpapaalis ng hangin mula sa baga na pangunahing nangyayari sa gabi. Ang mga reaksyon sa allergy ay isang karaniwang sanhi ng ubo sa gabi. Ang mga nasabing reaksyon ay maaaring sanhi ng balahibo ng hayop, pagkain o gamot. Ang mga impeksyon tulad ng karaniwang sipon, trangkaso at matinding bronchitis na sanhi ng pamamaga ng baga, lalamunan at sinus ay karaniwang sanhi din ng pag-ubo sa gabi.
Ang isang kondisyong tinatawag na croup ay isang nakakahawang viral laryngitis, pamamaga ng lalamunan na sanhi ng pag-ubo sa gabi sa mga maliliit na bata. Ang croup ay tumutukoy sa isang impeksyon sa itaas na daanan ng hangin na pumipigil sa paghinga at nagiging sanhi ng isang katangian ng pag-ubo ng pag-ubo. Ang pag-ubo at iba pang mga palatandaan at sintomas ng croup ay isang resulta ng pamamaga sa paligid ng voice box, larynx, wide pipe, trachea at mga bronchial tubes o bronchi. Ang pagkakaroon ng bronchitis na nauugnay sa paninigarilyo ay isang pangkaraniwang sanhi ng pag-ubo sa gabi sa mga may sapat na gulang. Sa matinding kaso, ang pag-ubo sa gabi ay maaring magresulta mula sa mga kondisyon ng puso tulad ng congestive heart failure o pulmonary edema. Ang pag-ubo sa gabi ay maaring may mga sanhi ng allergy kabilang ang hika at mga allergy kabilang ang dust mite allergy, mga allergy sa pagkain, reaksyon ng allergy sa ilang mga pagkain, high fever o reaksyon ng allergy mula sa balahibo ng hayop, alikabok at cosmetics. Ang pag-ubo sa gabi ay maaring may mga sanhi ng pamamaga kabilang ang congestive heart failure, pagkasira ng kakayahan ng puso sa pagpump ng dugo, cancer sa baga, edema sa baga o likido sa baga. Iritasyon sa daanan ng hangin, gastroesophageal reflux disease o GERD, cancer sa baga, edema sa baga o likido sa baga. Sa ilang mga kaso, ang pag-ubo ng gabi ay maaaring isang sintomas ng isang seryoso o nagbabanta sa buhay na kondisyon na dapat agad masuri ng isang emergency setting.